Yo, what's up mga kayong? Good morning. Kumusta po? Yun, naglalakad na naman tayo mga kayong. Pupunta tayo sa Inmalog Norte. Kukunin natin yung bigas dun mga kayong. Sama ko sila nanay, nasa hulihan. Nauna na ako. Yun mga kayong. At panibagong araw na naman. At panibagong vlog. Siyempre ngayon lang tayo ulit pumunta sa Inmalog Norte. Tsaka bibisitahin din natin yung doon, yung kubo natin yun. Yun mga kayong, samahan nyo ako. Kaya ano pa hinihintay natin, let's go! Yo, what's up mga kayong? Andito na tayo. Ito yung view dito sa amin. Ayan. Hindi makita. Lakad na naman tayo mga kayong. Medyo malayo yung lalakarin natin. Pagkukuhanan natin ng bigas. Yo mga kayong, dito na tayo sa Bulawan. Pababa na tayo sa Manduyan. Yun. Medyo madilim. Kasi sa araw. Hindi ko alam kung kita. Yan, madilim mga kayong. Pasensya na lang. Bahala na lang kayo tumingin. Pababa na tayo mga kayong. Si nanay wala pa, nasa hulihan pa sila. Hintayin ko na lang sila doon sa kubo, kung saan namin kukunin yung bigas. Yo mga kayong, nandito na tayo. Pero wala sa nanay, wala pa. Yun yung tatlong bundok ko. Yun. Pahinga lang tayong konti dito sa may kahoy. Yan. Ito yung view dito sa amin. Maganda siya, fresh air. Maamoy mo lang tayo ng baka at saka kalabaw. Ito yung view sa amin. Pag may service ka, maganda. Kung wala kang service, talagang mapapagod ka maglakad. Kasi pataas pababa, pataas pababa. Sa amin, sanay na kami maglakad ng matataas at saka malalayo. Sanayan lang kasi yan mga kayong. Pag di ka sanay, wala. Talagang bibigay yung tuhod mo. Yun mga kayong, dito na tayo sa Inmalog Norte. Yun doon tayo pupunta. Yan. Sakit ng pimples ko dito sa ilong. Wala nang pagtubuhan. Kung saan na tumutubo. Mga kayong, tara, pababa na tayo. Hintayin na lang natin sila nanay dun sa dun sa baba. Dun sa may kubo. Yo mga kayong, tayo sa Banbantay Turturot. Ang daming purikat. Masukal na kasi yung daan mga kayong. Dito tayo sa Inmalog Norte. Welcome to Inmalog Norte. Pababa na tayo. May mutig pa ako mga kayong. Nagmumutig ako. May dugong ata ako. Medyo masukal na dito sa daanan mga kayong. Yan Yo mga kayong, dito na tayo sa baba. Daming kumapit dito sa jacket natin. Daming kumapit na purikat. Makati siya, Makati. Kaya lagi akong nagti-jacket mga kayong, kasi pag ganyan kasukal, Makati, madaming kumakapit ng sa paa. Yun, dito na tayo. Yun mga kayong, nandito na tayo sa kubo. Yan, sila nanay wala pa. Kaya yun, hintayin na lang natin dito. Yun mga kayong, hanggang dito na lang muna. Kita-kits na lang mamaya pag uwi. Yun, bye bye. Maya ulit. Yo mga kayong, ganda na hapon. Yun, pauwi na kami mga kayong. Ito na yung
bigas na kinuha ko. Bali 75 kilos to mga kayong, yung 25 kilos lang muna na yung kinuha natin. Bali binayad to sa akin ng kuya ko kasi may utang sila sa akin. Kaya yon, tiis lang mga kayong hanggang mayuwi natin sa bahay. Okay na yung ganito kaysa walang makain. Ganito kahirap talaga sa probinsya mga kayong. Kailangan talaga magsipag. Kung tatamad-tamad ka, wala, hindi tayo mabubuhay ng katamaran lang mga kayong. Ayun mga kayong, si nanay na una na sila. Bali nabawasan to konti kasi nagbuhat din si nanay. Mga 2 limon lang yun mga kayong, kunti lang yun mga kayong. Nagpahinga lang tayong konti dito sa may puno. Sobrang hot, kasing hot ko. Ayun mga kayong, walas na si nanay, baka nauna na sila. Nahuli ako kasi mga kayong kasi nakipagkwentuhan muna ako. Yo mga kayong, wala tayong sasakyan wala tayong motor, kaya lakarin na lang natin mga kayong. Malapit din lang naman to mga kayong, kaso lang pataas yung lakaran, hindi dire-diretso, pataas baba, kaya medyo doon tayo natatagalan, lalo na yung paakyat, mahirap. Pero ano lang yung mga kayon, easy lang yan na lalakarin. Sanay na tayo sa lakaran. Yo mga kayong, at tara, punta na tayo ulit. Papahinga lang tayo ulit doon sa may malaking kahoy. Tara, let's go. Yo mga kayong, dito tayo sa may malaking puno. Pahinga lang tayo ulit na naman. Doon sila nanay na una na. Kaninang umaga tayo na yung nauna, kaya ngayon sila nanay naman yung nauna at tayo nahuli. Tayo kasi yung mas may mabigat na dala mga kayong, kaya tayong nahuli. Mahirap yung umakyat pag may dala tayong mabigat. Ayun, pahinga lang tayo ng konti para mamaya arangkada na naman, lakad ulit. Yo mga kayong, dito na kami sa bahay. Yun, kararating lang, konting pahinga lang at maliligo na. Ayun mga kayong, pagod. Hi guys! Yo mga kayong, hanggang dito na lang, pahinga muna lang. Bye bye, I love you.